Dahil new season na at napakarami nilang binago mula sa jungle creeps, sa respawn time, pati na rin sa rotation. Kaya sa Mobile Legends guide na ito, pag-uusapan natin lahat yan. Pero bago tayo magsimula, kung gusto mong sumali sa weekly giveaway, ang kailangan mo lang gawin is mag-subscribe, like mo yung bawat video, tapos i-share mo na rin. Kailangan mo rin i-comment yung ID number mo tsaka in-game name, pero ang pinaka-importante is dapat matapos mo yung bawat video. I-announce ko yung winner every weekend. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Simulan muna natin sa mga jungle creeps. Ang una is yung blue buff. Ito yung magiging bagong itsura niya. Malaki yung binago sa kanya kasi before, nakadepende yung stats na bigay kung anong role yung gamit mo. Ngayon, kahit anong role mo, pare-pareho na kayo ng stats na makukuha. Mabibigyan kayo ng 10% cooldown reduction, 40% mana cost reduction kung mana yung ginagamit ng hero nyo, at 25% naman kung energy ang gamit. Ibig sabihin, mas lilit yung mana at energy na kailangan ng bawat skill nyo. Maliban doon, kung dati nagre-respawn yung buff ng 33 seconds, ngayon 30 seconds pa lang magre-respawn na siya. Pero pareho pa rin dati yung respawn time niya every 2 minutes. 2 minutes tatagal yung buff, 2 minutes din magre-respawn siya. Maliban doon, pag meron kang blue buff, pag nakakapatay ka ng isang unit, pwedeng hero, minions o kaya jungle creep, magkakaroon ka ng buhay. 3% ang madadagdag kapag nalasit mo yung minion, 8% kapag hero, tapos 12% kapag jungle creep. Dapat mo lang tandaan na kailangan mong malasit yung minion. Kapag hindi mo nalasit, walang madadagdag na buhay. Maganda tong buff na to para sa mga mage pati sa assassin na umaasa sa mana nila pati na rin sa energy. Sunod na buff natin is yung red buff. Kung dati, pareho lang siya ng blue buff na kung ano yung role mo, yun yung stats na matatanggap mo. Ngayon, iniba na siya. Kapag meron kang red buff, magkakaroon ka ng true damage tsaka slow kasama sa skill mo tsaka sa basic attack every 3 seconds. At katulad din ng blue buff, imbis na 33 seconds siya magre-respawn, 30 seconds pa lang magre-respawn na siya. Tumatagal din ng 2 minutes yung buff at 2 minutes din yung respawn time niya. Maliban doon, yung true damage tsaka slow niya nakadepende sa role mo. Kung assassin, fighter o kaya tank ang hero mo, mas maliit yung true damage pero mas malaki yung slow. Ang pagbabasihan ng role mo is yung primary stats nila. Pagdating kay Selena, kahit na assassin mage siya, ang primary role niya is assassin, kaya assassin magbe-base yung buff niya. Yung true damage nakabase sa physical attack, yung slow naman is 80%. Pagdating naman sa mage, marksman at support, mas malaki yung damage na bigay pero mas maliit yung slow. 100% ng physical damage pero 30% lang yung slow. Maganda tong buff na to para sa mga marksman para pwede silang sumabay kahit sa early game. Maganda rin to sa mga assassin na early game pa lang umaasa na sa kills. Sunod is yung crab. Kung before crab lang, ngayon meron ng tinatawag na little crab. Alamin muna natin yung little crab. Magre-respawn yung little crab 45 seconds pag simula ng game. Tapos, after 15 seconds, magre-respawn ulit yung little crab. Magbibigay ito ng 30 gold for 9 seconds. Possible na mag-respawn yung little crab ng hanggang 3 beses. Ang kailangan mo lang gawin, bago mag 1 minute 15 seconds, mapatay mo na yung pangalawang little crab. Para bago mag 1 minute 30 seconds, mag-respawn yung huling little crab. Kung lumagpas ng 1 minute 15 seconds yung pagpatay mo sa pangalawang little crab, hindi na magre-respawn yung pangatlong little crab. Magiging crab na agad siya. Pagdating naman sa crab or sa malaking crab, before 1 minute pa lang ng game, magre-respawn na yung crab. Ngayon, 1 minute 30 seconds up to 2 minutes magre-respawn yung crab. Depende yon kung kailan mo napatay yung little crab. Kung hindi mo napatay yung little crab within 1 minute 30 seconds, magiging crab na agad yon. At pareho pa rin yung bigay na gold, 100 gold for 30 seconds, tapos magre-respawn siya every 2 minutes. Sunod is yung Lito Wanderer. Ito yung bagong jungle creep natin. Hindi to umaatake kahit atakihin mo,
Tapos kapag napatay mo to, magkakaroon ka ng walkie grass na susunod sa'yo. Yung walkie grass na yon, bibigyan ka ng HP tsaka mana regen. 2% HP tsaka mana regen per second. Tapos tumatagal yun ng 20 second. So ibig sabihin, kaya niya punuin yung mana tsaka HP mo ng up to 40%. Hindi lang ikaw yung magre-regen sa walkie grass na yon. Pati lahat ng kakampi mo na malapit sa'yo, pati minions magre-regen. Kaya magandang kunin to kapag magpupush kayo o kaya magkakaroon ng teamfight. Nagre-respawn to 35 seconds pag simula ng laro, tapos every 2 minutes pag nakuha mo na siya. Sunod is yung Rayquaza. Ito yung bagong itsura niya ngayon. Wala namang ganong binago sa kanya, basta pag napatay mo siya, mabibigyan ka ng 5% mana at 350 HP. Nagre-respawn siya 31 seconds sa simula ng laro, tapos every 70 seconds pag napatay mo. Ang hindi ko lang alam kung bug ba to, pero 103 HP lang yung binibigay niya. Sunod is yung Kramer. Halos pareho lang din siya ng Rayquaza, magbibigay ng 350 HP tsaka 5% mana in 2 seconds. Ang binago nila dito, kapag napatay mo yung Kramer, magsasamon siya ng mas maliit na Kramer. Parehong Kramer na yun ang magbibigay ng HP tsaka mana. Nagre-respawn naman to 39 seconds pag simula ng game, tapos every 70 seconds din. Sunod is yung Scaled Lizard. Pareho lang din siya ng Kramer tsaka ng Rayquaza na kapag napatay mo, magbibigay ng HP tsaka mana. Nagre-respawn naman to 40 seconds pag simula ng laro, tapos every 70 seconds din. Sunod is yung Turtle. Kung before, 2 minutes pa lang ng laro mag-a-appear na siya, ngayon 3 minutes bago siya mag-respawn. Tapos magre-respawn siya every 2 minutes pagkatapos yung patayin. Possible na mag-respawn yung turtle hanggang 3 beses, pero kailangan yung mapatay yung pangalawang turtle bago pa mag 7 minute mark. Maliban doon, kung ikaw yung makakalasit sa turtle, magkakaroon ka rin ng turtle buff. Ang dagdag naman ng buff na yon, magkakaroon ka ng shield, tapos tataas yung physical tsaka magic attack mo. Every 5 seconds, pag hindi ka umattack or hindi ka inatake, magkakaroon ka ng shield. Pag naubos yung buff na yon, pwede siya magkaroon ulit, basta maghintay ka lang ng 5 seconds nang hindi ka umaatake tsaka hindi ka inaatake ng kalaban. Isa pang dapat mong tandaan, kapag wala kang shield, mas maliit yung physical tsaka magic damage mo. Kung papansinin nyo sa clip na to, liliit yung physical tsaka magic damage kapag wala yung shield ng buff. Pero once na bumalik na yung shield, babalik na rin yung damage. Sunod naman is yung Lord. Wala namang binago sa kanya maliban sa kung kailan siya nag-a-appear. Dahil nga inusog nila ng 3 minutes yung turtle, kailangan din nilang iusog yung Lord ng 9 minutes. Before 8 minutes nag-a-appear na siya, ngayon 9 minutes and up. Tapos nagre-respawn siya 4 minutes after nyong patayin. Kapag naman 12 minutes na yung laro tapos kinuha niyo yung Lord, magkakaroon siya ng special skill. Ito yung mapapansin nyo na bigla siyang magcha-charge papunta sa tower. Maliban doon, tumataas din yung stats niya kapag 12 minutes and up na. Kaya pag 12 minutes na yung laro, mas mahirap na siyang patayin. Maliban sa mga jungle creeps, meron din tinatawag na Cyclone Eye. Kapag dumaan ka sa Cyclone Eye, mabibigyan ka ng dash after 1 second. Magdadash ka kung saan ka nakaharap. So maghihintay ka lang ng 1 second tapos kusa na yung magdadash. Maliban sa dash, pwede ka rin tumagos sa mga obstacles para makapag-invade ng mas madali o kaya naman pwede mo yung gamiting pantakas. Pero kailangan mo lang mag-ingat kasi minsan pag masyadong makapal yung wall, hindi ka magdadash. Kung gusto mo naman makita yung mga info na to, pwede ka pumunta sa Battlefield Overview. Makikita mo dun lahat ng info sa bawat jungle creeps, pati na rin sa base tsaka sa minions. Kailangan mo lang pindutin kung ano yung hinahanap mong info. At dahil masyado nang mahaba yung video na to, at tingin ko mas magiging mahaba pa yung rotation guide, kaya dito ko muna tatapusin. I-upload ko rin bukas yung part 2 para mapag-usapan na agad natin kung paano yung mga bagong rotations.
Sana marami kang natutunan sa guide na ito. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating weekly giveaway, sila yung pinapanood ng buo yung video. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mo hanapin yung keyword sa loob ng video na to. Kailangan mo i-comment yung keyword plus yung ID number mo tsaka yung in-game name. Pero hindi mo dito dapat i-comment. I-comment mo siya sa pinaka-latest na weekly diamond giveaway natin. Isa sa may mga keyword ang mananalo ng ating weekly giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Sa lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.